kailangan meron kang Gcash malama and meron kang available Gcredit. And ito yung isa sa pinaka-importante is meron kayong account with own bank. Once na meron na kayong own bank account, ang unang-una natin gagawin is syempre mag-login kayo or i-open yung own bank account nyo. Kaya kung dito mapapansin nyo na meron akong 10.01 na balance, pick lang natin yung cash in and then ito, i-enter natin yung cash in amount. So ako, ang i-enter ko dito is 100 pesos. So after that, click nitong nasa taas yung cash in channel. So sa akin, please, nakaselect na dito yung Dragon Pay. But i-click niyan and then select nyo yung online banking / e-wallet. Tapos i-scroll down nyo lang hanggang makita nyo yung Gcash. Ayan. So sabi naman dito, real time daw matatanggap yung funds. So select nyo yan, ayan, and then i-enter nyo na yung 6-digit na MPIN or yung mobile PIN number na denominate nyo na na-create kayo ng own bank account. So ayan na, ito na yung summary page ng cash in nyo. So ang gagawin nyo lang is i-copy nyo itong reference number, click nyo yung dalawang square na magkapatong yan, ref number, then yan, copy nyo yan. Kung na-copy nyo yan, punta na kayo sa inyong Gcash account. So mapapansin nyo guys, yung Gcash account ko ay may 946.26 pesos. Punta na tayo para i-process yung cash in. So click natin yung bills. Yan, kung nandito na tayo sa homepage ng bills, guys, dito nawawala ang kalamihang tao na nagko-comment sa akin madalas na wala pong Dragon Pay. Well, sasabihin ko po sa inyo, baka naman mali ang tinitingnan nyo. So, hindi nyo na po to para makita nyo yung Dragon Pay. Okay, so nandito na po sa home ng bills. Click nyo lang yung nasa baba yung peso sign, yung payment solution. Ayan, and then, lumabas na po lahat ng billers. I-type nyo lang po dun sa taas o search biller here, done, na Dragon. Yan, lalabas po ang Dragon Pay. So, click po natin yung Dragon Pay and then yan, i-enter na natin yung amount na ilagay natin dun sa own bank kanina, which is 100 pesos. And then, i-paste natin yung kinapin natin reference number from own bank. And then, syempre, ilagay yung contact number. And dun sa ilalim, i-check nyo na lang yung insurance na 1%. After clicking next, papapiliin na kayo kung Gcash or Gcredit. So, yun natin Gcredit, then click next. Ayan, so last page or confirmation page, you're about to pay 100 pesos using your Gcredit with the details na pinag-write natin kanina. So na, na-process na. So Dragon Pay. And makikita nyo guys, so meron kagad notification si own bank na na-process na yung payment. So now, bumalik ka kay own bank, click lang natin dito na I have paid and then mabuna tayo sa transaction screen niya na successful na yung cash in natin 100. So balik tayo sa home screen, so makikita natin na 110.01 pesos na. So ibig sabihin na convert na natin ang ating Gcredit limit na maging cash. Okay, so now, paano gagawin natin para ma-transfer? So right now guys, free in sa pay transfer ang own bank din, free siya. So wala tayong babayaran na service charge. Ang binayaran lang natin kanina is a 10 peso service charge from the Gcredit na nag-process tayo ng Dragon Pay. Okay, so papakita ko naman sa inyo na pwede natin ibalik yung 100 pesos papuntang Gcash. So, nandito tayo ngayon sa own bank. Click nyo lang yung transfer and then click bank e-wallet account and then i-enter nyo lang yung details nyo yung bank e-wallet. Tapos, select bank or e-wallet. So, hanapin natin Gcash. Ayan, Gcash. And then, syempre yung pangalan ng may-ari ng Gcash. So, pangalan ko yun. And then, i-enter natin yung amount which is 100. So, but for me, lalabas ko na rin yung 10 pesos para isang pasahan na lang. So, 110, click transfer. So, right now, magpunta tayo dito sa page where i-kailangan na natin i-enter ang MP natin for old bank. So, ayan, submitting na siya. Ayan, payment successful. So, 110 pesos. Ayan, pag-break natin sa home na old bank, 0 na o 0.1. And then, punta tayo kay Gcash. So, 946 to kanina pa. Pag i-refresh natin, yan, 1,056 na. Ibig sabihin, nailabas na natin yung 100 pesos na kinash in natin to own bank papuntang Gcash.